Ito po yung Malaysian Independence Square. Dito mismo sa Malaysia. Kasama itong Merdeka Square. Ayan. So guys, so dito po tayo ngayon sa sa Malaysian Independence Square. Ayan. Malaysia Independence Square. Yan po itong Malaysian Independence Square. So dito po tayo ngayon. Yan. Vlog yan, vlog. Akala ko logo ng tao game. No. So guys, this is the Malaysian Independence Square. So ito po yung Malaysian Independence Square. Sir, dito muna tayo. Ay, magte-take lang ako ng photo. Photo mo nga. Okay. Picturean kita. La, uulan oh. Punta pa naman tayo sa Kuala Lumpur, Twin City.